Hello everyone and magandang gabi po sa ating lahat. Today is the Friday edition no, ng ating StockWentuhan and as usual, marami na naman tayong mga pag-uusapan ngayong araw na to. Ayan. So, ayan. Teka lang ha. Inaayos ko pa yung mga gamit ko rito. No? Sensya na. Nagbabalat pa ako ng, itlog pugo. So, yun yung aking dinner ngayon. Ayan. Okay. Sige. So, let's have a quick check right now. It's already 8:01. So, as usual, ito na naman tayo sa mga pakulo natin ngayong araw na to. Teka ha, check up ko lang yung mga natin. So, hello sa inyong lahat. Louie, good evening. Bad sign ba ang FOO sa mga existing shareholders? Good sign lang ba siya for not yet holders? Example is si ACEN. Thanks in advance. Okay? Sige. Tapos sabi ni Ian dito, good evening sir. Any thoughts po on ACEN FOO? Okay. Sige. Mukhang actually mula kaninang umaga, no, medyo marami akong natatanggap ng mga ganitong klaseng inquiry. No? So let's have a quick check later on ha. Yun yung try nating bigyan natin siya ng linaw. Okay? Kung ano nga ba yung FOO, how does it work, ano yung bakit siya ginagawa ng isang company, pagkatapos ano yung impact niya sa market being an existing shareholders at saka dun sa mga gustong pumick up pa lang. Okay? Sige, let's have let's check that part mamaya. Okay? Hello Lawrence, happy weekend. Yep, excited na, no, di ba? Alfred, magandang gabi sa'yo. Densyo, Daniel, gusto ko sanang matuto. Walang problema yan. Sabay-sabay tayo matututo dito. Daniel, if you have specific questions, comment mo lang below and then susubukan nating sagutin yan. Okay? Hindi lang naman kasi ako yung sumasagot dito. Actually, marami sa mga kasama natin dito sa community na to, masisipag magsasagot, no? So, just post your questions and I'm pretty sure, no, na masasagot yung mga tanong mo. Kung hindi man ako, then yung mga iba nating mga kasama. Ayan. Hello Alex, good evening sa'yo. Vicente, hello, good afternoon. Bloody week, definitely, di ba? Ang saya. Ang dami kong cut loss ngayong araw. Hindi man ngayong araw, but this week. Ayan. Alex, PLC gap down, yes. I think dahil yan sa dividend ex-date. Hello, June, yun. Hello sa lahat. Bloody Friday sama sa crypto. Oo nga. Even crypto, no, na bumababa na rin siya. No? This is because of the nagbigay kasi ng statement si President Biden ng US na magkapataw siya or they are looking at giving out 43% tax para dun sa mga wealthy people. Ayan. So, syempre, alam naman natin, mga wealthies, nasa crypto. So, ayan. Ganun talaga. Hello, Cheryl. Good afternoon. Vicente, ayos yan ng high sa cholesterol level. Oo nga. True. Pero masarap di ba? Anong gagawin natin? YOLO. Mayang gabi, Jingle. Hello. Good evening. Jana. Ronwell. Lone Scalper. Good afternoon. Patulong down 6 figures. Patulong down 6 figures. Cut ko na ba? So down ka na ng 6 figures. Cut na ba? Quick answer, yes. Oo, kasi dapat hindi ka na umaabot sa ganyan, no? Unless of course masyadong malaking capital mo and that 6 figures is just less than 5% ng hawak. Di ba? But yeah, for me, no mercy, cut. Ganun talaga. Jilsin, good evening. Hello sa'yo. Ronwell, StockSilog na naman. Yes, show. Bababa ngayon ng BTC. Sarap bumili kung may BP. Yes. Oo, ganun talaga.
That's life. Alam niyo naman yan, di ba? At least dun sa mga matatagal na dito, that the market is really up and down, di ba? Regardless no kung crypto or sa stocks, makakakita talaga tayo ng up and down ng market. Especially ngayon na nasa pandemic tayo, di ba? Ronwell, nagkamali ako ng basa ng ex-date ni DDMPR, hindi ako nakabili. Ay, okay. Okay lang yan. Luisa, good evening. Hindi naman 400%, 40%. 40% lang. Grabe, may utang pa sila doon. Hello po, good evening. Transferred some of my stocks to crypto. Okay. Good evening, sir. Ngayon lang ulit naka-join. Oo nga, Christian eh. Sige, I hope everything is okay. Hello, Maurice. Good evening. And Regine, happy Friday. Definitely happy Friday tayo ngayon. Ano? Sige. So, simulan na natin para at least mas makarami tayo ngayon. And we will target hanggang 9:30 p.m. ha? For today. And I'll be honest with you, wala akong specific na topic right now dahil medyo busy kanina. So, late na ako nakapag-prepare. But instead, since marami ang nagtatanong about ACEN FOO, so doon tayo papasok. Okay, so having said that, saan na ba ako? Ayan. So once again mga kapatid, maraming salamat for tuning in. Welcome dito sa StockWentuhan. This is a regular show here in StockSilog where we live stream sabay sa my Facebook and YouTube every Monday, Wednesdays, and Fridays at 8 p.m. And then pinag-uusapan natin yung mga special topics, Q&A, and stock reviews. So baguhan ka man or experienced a trader, you'll definitely learn something here. And syempre, remember everything we talk about here are not recommendations but for research purposes only. Ikaw pa rin ang pipindot ng buy or sell button, so please think before you click. And then last but not least, syempre, if you find this session helpful, please follow our social media accounts, especially sa YouTube where we will be posting yung mga timestamp later on. Okay? Share the stream na rin para sakaling mas marami tayong matulungan. Kasi when you subscribe and share the stream, it actually helps us continue to deliver the videos and content for free. Ayan. Okay. So, ayan. Now, before ako mag-move sa mga comment section, kasi kanina gusto kong sagutin talaga yun sa FOO, no? ACEN FOO. But before that, let's have a quick check muna ng market natin. Yan. Okay. So, ayan. Now, pagdating sa market natin, as we have seen here, kanina nag-close tayo sa 6,378 points. Down ito ng 37 points. No? And kung mapapansin natin, we are almost down for almost the whole week. Diba? And kanina 5.69 or 5.7 billion tayo in terms of volume, while ang ating foreign naman is still we are on net foreign sell as of today. Yan. Sa stat sheet, gainers natin UPM, OV, Call, PMPC, Ever, etong mga to na hindi masyadong familiar sa akin. And the worst losers naman, we have MAP, GMAP, ECB, BCB, Crown, and the rest. Ayan. So, mapula at matamlay na market ang meron tayo this whole week. Di ba? So, I don't know with you guys pero as I have mentioned kanina dun sa stock review, I made 2 cut losses for this week. No? Nag-cut loss ako. Isa dun sa kinut loss ko was ulit. So, 2 yung cut loss ko this week, tapos 2 yung entry ko this week. Diba? And then, yung isa dun sa kinut loss ko was the entry na ginawa ko din. So, basically, yung part na yun, wala, loss talaga ako dun. So, cut na ako agad. Na-hit na agad niya kasi yung Actually, the next day pa lang, na-hit na agad niya yung maximum ko na 5% cut loss level. So, wala. No choice. Bitawan na agad. Yan. And then, kanina naka-pick up ako ng isa pang stock. So, ayun naman. That is for my next week naman. Yun yung mangyayari. Or yun yung para next week, I mean. Play for next week na naiisip ko. So, ayan.
Okay, so having said that, yun lang naman yung market natin today. Sabi ko nga sa inyo, binilisan lang natin para at least makatutok tayo dun sa mga specific questions niyo. Okay, so again guys, wala tayong QOTD today. But what I would like to see is yung mga questions ninyo. Okay, anything, kumbaga anything goes around tayo, random, completely random. Okay? Siguro unahin ko na lang muna since ito yung unang mga questions sa akin kanina were the questions of Louis Solisas about FOO and kay Ayen. Ayan. So, yung question nila about FOO. Okay? Now, let's have a quick check. Teka lang ha. Okay. Sige. So, what is an FOO muna? Doon tayo magsimula para at least, kumbaga, sabay-sabay tayong mag-check. Okay? Now, FOO. FOO means follow-on offering. Okay? So, ang ibig sabihin ng a follow-on offering, it is an issuance of, dito ko na tagbinasa, no? It is a, saan ba? From Investopedia, an issuance of stock shares following a company's initial public offering. Ibig sabihin, di ba, when a company first comes into the PSE, ang tawag doon IPO, initial public offering. Di ba? So, nagbibigay siya ng a number of shares sa public. Di ba? So, for example, kay Nissin, ito, since tama ba? Nasa listahan ko pa si Nissin kasi, so gamitin ko siya as an example. Asan na yun? Hindi yan. Ayan, okay. So, on initial public offering, makikita natin lagi yan merong primary offer. So, kay Monde Nissin, that's 3.6 billion shares. Okay? Now, on that IPO, eventually, some of the stocks or companies, kailangan pa nilang ng capital. No? So, whenever someone or a company needs a capital, there are different venues kung saan sila pwedeng pumunta. Number one is through banks sa loan. Number two, other institutions na nagbibigay ng loan. So basically, loan. Diba? Syempre, for a company na medyo expanding at saka alam naman natin na gustong lumaki, they don't want to have a lot of, kumbaga, obligation para magbayad ng extra doon sa kaya nilang hiramin. And so, the stock market is also a good avenue wherein they can make money, no? Pangdagdag doon sa capital. And with that, they go with either IPO. Kung listed na sila, then parang gagawa ulit sila ng IPO. So parang secondary IPO. And that is what we call follow-on offering. Okay? So ayan, that is what an FOO is. Ngayon, si ACEN, as we have mentioned kanina, ano nga natin to? ACEN. Yan. Clarification siya pero basically alam naman natin kung anong ibig sabihin nun. 'Di ba? So ayan, sabi dito, ACEN SEC has approved 16.48 billion follow-on offering of ACEN. Okay? So parang kanina, 'di ba, yung pinakita natin sa Monde, magbibigay din sila ng or mag-IPO sila ng about 16.7 billion na number of shares. So ganoon din, same thing ang hinahanap natin, no? In terms of the elements, ito rin yung hinahanap natin. Ticker symbol, alam na natin that will be ACEN. Diba? Primary shares, yun. 16.48 billion. Ito, 3.6 lang. Usually, sa mga ganito, may over-allotment din. Nakalagay na ba rito? Over-allotment. Ayan. Okay. About 100 million, no, oversubscription option. Ayan. Tapos offer price, ayan. So sa offer price naman, this is 6 pesos hanggang 8.20. Okay? 6 pesos hanggang 8.20. Kailan natin malalaman
kung kailan or kung magkano ang magiging final price, most likely by Monday, April 26. Okay? So same thing din dito. Offer price naman nito ni Monde Nissin is 17.50 up to 17.50 per share. Okay? So yun yung offer size, yung pinakita ko na kanina. Offer period, kailan siya? May 7, May 4 hanggang May 7. Tama ba? Baka mali ako May 3. May 3 hanggang May 7 ito. Tapos, ang kanyang listing date ay May 14. Ayan. Okay? So, kita naman natin almost the same. No? Kung ano ang meron sa listahan or kung ano ang meron sa structure ng isang IPO, yun din yung makikita natin sa mga FOO, follow-on offering. Okay? Ulitin ko lang, anong difference ng IPO sa FOO? IPO, first time na papasok sa market. Okay? FOO naman is gusto pa ring mag-issue ng additional shares sa market pero listed na siya, so hindi na siya pwedeng initial. Ayan. So yun yung difference nung dalawa. Now, the question here is, bad sign ba ang FOO sa mga existing shareholders? So let's try to find out, no? Sige ha. Is FOO good for good for investors? Yan natin ang sasabihin niya. Ayan. Okay. Ito na rin pala, no? Sige. Ay. Puro difference lang pala to. Wala bang binigay na specific? Ito parang meron eh. Okay. Sige, ganito na lang. Hindi ko, kaysa maubos yung oras natin dyan, let me just try to illustrate na lang, no? So, sa isang FOO kasi, ganito siya, no? FOO is one of those events na tinatawag natin na Delusionary Event. Sorry, pangit yung sulat ko ha. Delusionary Event. Ang ibig sabihin niyan, ang root word niya is delusion. Tama ba yung spelling ko? So, okay. Ibig sabihin nun, madi-dilute yung value mo. Kung halimbawa, let's say for example, meron kang hawak na 10 shares. Diba? Hindi ibig sabihin nito na yung 10 shares mo is magiging 8 shares or 5 shares. Hindi yon. Okay? Ang ibig sabihin lang netong delusion ng delusion is that yung iyong 10 shares in terms of number 10 pa rin. Okay? Pero its value bababa. Okay? And usually when we talk about value, dito na rin pumapasok ang market share. Sorry. Mali. Hindi market share. Market price. Okay? So, ayan. Now, having said all that, then in essence, usually dapat technically FOOs decreases the price of the stock. Okay, based on this kind of illustration. Okay, now does that always happen? Quick answer for that is no. Hindi. Kasi what would be another example? SRO is also a form of a delusion event. And as we have seen before, si ACEN, nagkaroon na siya ng SRO. Kailan? Noong February. Diba? Now, a lot of, kumbaga logically speaking, dapat yung presyo nun bababa. Kasi diba nag-offer siya ng magkano? 2.25 ba? 2.27. Basta mas mababa doon sa presyo ng ACEN at that time.
Okay? Pero as we have seen, 'di ba? As the listing or as the offer continues or as we approach the offering, mas umaangat yung presyo, no? So bakit gano'n? Akala ko ba pababa yung presyo? Well, those are the things na sabi ko nga, this is now the market moving, no? Technically, the price should go down. Okay? Pero dahil maraming gusto pa ring bumili, so now overwhelm or now overpower ng mga buyers yung technical delusion ng stock. Okay? So that happens, okay? Yun ang gusto kong i-clarify doon sa part na yun. It really happens na hindi lahat, no? Pero again, as I have mentioned kanina, logically speaking, FOO should lower the price, no? Tapos, ngayon, saan papasok naman yung pricing? As we know, 6 pesos hanggang 8.20. Diba? Ang pangat talaga ng sulat ko. Sorry. Okay. And then, kanina, magkano ang presyo yung closing kanina? ACEN. 705. So, nasa 7.05 siya. Well, halos pasok naman siya, no? In between siya ng 6 hanggang 8.20. So, I think at this part here, dito na nagkakaroon ng parang alam mo yung nagdadalawang isip na yung market kung saan pa talaga pupunta. Ano yung pipick up na FOO price ng ACEN? Will it be 6 pesos or will it be 8.20 or any number in between? Okay? So, ayan. Good sign lang ba siya for not yet investors? Well, medyo mahirap yung sagutin, no? Kung good sign lang ba siya para sa mga bibili pa lang on the FOO, no? Kasi again, etong presyo na to, this price matters, no? Kung halimbawa, malalaman na natin kung magkano yung magiging presyo, then the most likely event na mangyayari dito is that the traders will gravitate towards doon sa kung magkano man yung ilalabas nilang FOO price. Okay? Given na nasa equilibrium itong 705 kanina, so abang lahat kung anong ibibigay na presyo ni ACEN. Okay? So kaya mahirap sagutin kung is it good lang ba or hindi doon sa mga wala pang hawak. Definitely what's in store for those people who doesn't have ACEN yet is of course yung assurance na alam na nila kung magkano yung presyo. Hanggang doon lang. No? Ngayon doon sa mga people na merong hawak ng ACEN, especially doon sa mga below 6, then good yun sa kanila. 'Di ba? Ganun lang siya. Okay? Now, let's have a quick check. Ano ba yung mga dating stock na nagbigay ng FOO? So we can check kung ano nangyari dun sa presyo. Okay? So, one of them is of course si PHR. It happened doong November 2020. And this one happened way back noong 2020 na nagkaroon ng 168 final share at that time, no? Pero before that kasi ang problema is that si PHR lumipad on the announcement. So nag-announce si PHR na magbibigay siya na or na magpo-put up siya ng FOO, no? Ang immediate na naging reaction ng market doon is lumipad. Ayun, this one, October 20. Actually, hindi pa pala, no? Kailan ba? Let me clarify, baka kasi itong October 20 is ito yung anticipation na maglalabas na ng FOO announcement. Silipin natin, ha? FOO ni PHR. Disclosure, December, November, ayan, October
18. So, October 19, follow-on offering, okay. Tapos nag-request sila ng voluntary trading suspension at the same time nung part na yon. Yan. So again, hindi nagkakaroon ng trading suspension kapag nag-FOO ha. Ang nangyari lang dito kay PHR is that sila lang talaga yung nag-request na magpapa-temporary trading suspension sila. Yan. So, ayun. This happened October 19, 2020 and yung naging reaction ng market is the next day, October 20, sumipa ng gusto yung presyo. Up siya by about, ilan to? Almost 30%. No? Dahil doon sa announcement na yun. Okay? And then, so ano nangyari doon sa presyo? No? Yung kakaiba kasi daw kay PHR is that hindi na masyado nakapag-react yung ibang mga gustong i-trade yung stock kasi nga nagkaroon ng trading suspension. Kailan lifted yung trading suspension? Doon na sa issuance nung FOO. 10 days from there, November 5 ang ano. Pero November 5 din kasi yung listing. Kaya sumipa. 'Di ba? And nung nakita naman natin after nung na-list siya, nung November 5, bagsak na rin agad yung presyo. 'Di ba? From nung umabot siya ng 327, naging ano lang siya, 216 at that time. Okay? So, yun yung nagiging effect dun sa stock. No? Yun nga lang, syempre, at that time din kasi, masyadong malakas yung, yung, tawag ito, masyadong malakas yung influence and yung news about Dennis Uy. And I think yun yung isa sa reason kung bakit nakita natin na after niyang bumaba noong November 5, dahan-dahan din siyang umangat afterwards. So, ito yun, yung pag-angat na to. Okay? So, ayan. Yan yung nangyari kay PHR at that time. I hope malinaw siya, no? Yun. Okay. So, having said that, guys, kung may question kayo, ano lang, message nyo lang or comment nyo lang sa baba and then subukan ko siyang sagutin. Sige, balik ako sa comment section. Ipit na sa ACEN pero kaya pa, 3% up pa lang naman. Okay. Okay pa yung 3%. Corsenyo, okay. Oo nga tagal mo rin wala. Pero okay lang yan, no? Ganun talaga. Siyempre, pangkabuhayan muna. Hello Josh, good evening. And Renato, good evening sir. Anong tingin nyo sa PSEi? Bababa pa ba? Renato, hindi ko po alam. Hindi ko talaga. Guys, pasensya na doon sa mga nagtatanong kung buy na ba, hold na ba, sell na ba, bababa, lilipad ba yung isang stock. Okay? Kasi hindi ko po, to be honest with you, hindi ko talaga alam. Kasi kung alam ko yon, well, most likely, shinare ko na rin sa inyo. And at the same time, sana hindi na ako nagtatrabaho ngayon. Diba? Pinagkakita ako na talaga itong stock market. But unfortunately, kasi hindi ko pa alam. Okay? Ang ginagawa lang natin dito is we try to analyze yung mga overall market sentiment. And then, yun yung tinatry lang natin na i-share sa lahat. Okay? So, since hindi ko kayang sagutin kung bababa pa ba si PSEi, what I know is that until we see a major catalyst, ergo vaccine, yun yung nakikita ko kasing talagang kailangan nating news 'di ba? Then mahihirapan pang umangat or makabalik ang index natin. Okay? So, ayan. Hello Kamatisman, kailan ang pro version ni APS? Oo nga, no?
To be honest, hindi ko pa alam. Sige, tatanong ko nga doon sa contact ko kung may balita na sila with APS. Okay, APS is AP Securities ha. Hindi ko lang alam na kung may relation ito, pero technically dapat nung March nila siya gagawin, March, no? Pero I think may nagkaroon yata ng problema doon, may delay sa part ng I think sa PSE, no? Tapos nabalitaan natin na nag-pass away na si Jap, 'di ba? Si Ang Ping mismo. So, I think nakadagdag din 'yon sa delay. Ayan. Pero sige, I'll try to ask around Kamatis Man kung kailan yung pro version ni APS. Kailan na yung next timeline nila. Ayan. Sabi ni June, like muna guys. Oo nga, thank you for that reminder, June. So ayan, sa mga hindi pa nakapag-like sa ating stream at saka yung hindi pa nakapag-subscribe, okay? Try to subscribe and share. Hopefully, makatulong tayo sa iba pang mga hindi nakakaabot or hindi nakakaalam about the stock market. Yan. Hello, Jay. Good evening sa'yo. Jason. Vicente, MPI is approaching the Golden Cross, MA20 and MA200. Yeah, medyo nagkakaroon na rin ng movement si MPI. No? Pero later on, try nating sumilip ng mga charts. Pero ngayon guys, again, as I have mentioned, kung may mga specific kayong question, may naguguluhan kayo dito sa market, feel free and I'll try to answer those. Raymond, anong month kaya sir mag-start ang bull run? Hindi ko rin alam. Ano pa ba? Nagsialisa na ang mga trader, mababa ang trading volume ng mga stock. Yes, sobrang baba, no? We're just averaging about 5 billion, imagine. When we started this year, we are averaging about 8 billion. Pero lately, talagang nasa 5 billion lang yung average volume natin per day. That is also my wish, no? Sana. Hello, Lori. Good evening. Sa mga viewers dyan, palike and subscribe. Ayun. Thanks, Ayan, for the constant reminders sa lahat. Maraming salamat. For Cesar, sir, and kapwa StockSilogers, talagang may ganun na, StockSilogers. For GMA7 and GMAP, why po bumababa ang GMAP at why hindi sabay ang pagbaba ng galaw ng GMA7 at GMAP? Okay. Bakit hindi sila sabay? Kasi ayaw ng mga tao. Ang ibig ko sabihin is that if we look at the volume of GMA7 at saka GMAP, definitely mas malaki ang volume ng GMA7. And kung bakit hindi sabay, wala lang. Minsan ayaw lang talaga nila. Kasi pag mas konti ang volume mo, for example, kay GMAP mas konti ang volume, then yung opportunity for volatility is also lesser compared doon sa mainstream na GMA7. Diba? So, ayun. Pero bakit sila bumababa ngayon? Kasi wala na yung isang major catalyst eh. Ano yung major catalyst niya? Yung dividend. No? So, since natapos na yung dividend ex-date, so, wala na rin silang makitang other catalyst pa. Apart from, of course, yung sa magiging election next year. Yun nga lang, again, it's still next year. So, not a lot of people have the patience para mag-stick around sa potential movement ng isang stock na next year pa mangyayari. Okay? So, ayan. Next, how do we subscribe sa FOO? Parang IPO din ba or entitled lang? Okay. Walang entitlement sa FOO. Anyone can buy it. Okay? Kasi nga as I've mentioned, para lang din siyang IPO. No? So anyone can buy. Kung paano ina-announce yung IPO, ganun din sa FOO. So, wait for your broker na magbigay ng announcement. So, most likely by May 3, di ba? May 3. Ayun. Merong lalabas. Doon sa mga broker screens ninyo.
na pwede nang mag-avail kung sino yung may gusto. And ayun, kahit sino pwede. Hindi siya parang stock rights. Stock rights lang yung merong eligibility requirement na kailangan may hawak ka. Lori, sir, for you po ba personally worth it po ba bumili ng IPO Monde? Worth it, hindi pa ako, gusto ko makita yung mga valuations, no? Doon ako magbe-base, no? Pero sa nakikita ko ngayon, medyo I have more questions than answers, no? Pagdating doon sa Monde Nissin, no? I know marami doon sa mga nagpo-post even on other social media groups na nagsasabi na mahal daw si Monde Nissin. And I'd like to be honest with you, hindi ko alam where they are coming from. Kasi when you say na mas mahal, I'm not even saying na hindi siya mahal, hindi yun yung point. What I'm trying to drive at or what I'm trying to say here is that I really don't know kung saan nila kino-compare yun. Bakit mahal? Gets? Ang madalas na isasagot nila kasi bakit pambayad utang lang. Pero if you try to analyze yung sagot na dahil pambayad utang lang yung Monde Nissin, it's not really the answer or it's not really a clear answer kung bakit nila nasabi na mahal siya. 'Di ba? Yun yung point ko ha. Medyo mahirap pa sa akin to say na mahal siya or mura siya without actually looking at the numbers. 'Di ba? So kaya doon ako nagkakaroon ng more questions, sabi ko nga. Yan. Okay. Now, kaya nung tinanong mo, Lori, no, if it's worth it, to be honest, hindi ko pa alam dahil hindi ko pa alam yung numbers. Pero will I buy it? Well, the big answer to that, and alam naman ng karamihan sa inyo yon, is that I always buy IPOs. So, definitely I'll buy Monde Nissin. Okay? Bakit ka siya bibilhin? Again, because I always buy. Yun lang talaga. There is no scientific way na I can explain why and how. Yun lang talaga yung gusto kong gawin, no? And nagmamatter na lang kung paano ko siya lalaruin on its listing date. Kung doon na lang talaga, no? Ayan. And then also, ayun, watch out, I'll be releasing a video, no? Once I have all the details that I have or that I need, no, to give a more objective to look for a more objective view on what Monde Nissin is and especially doon sa magiging pricing niya, no? Kasi hindi pa na nga natin alam kung magkano yung pricing eh. Malay nyo naman, I know 1750, tama ba? 750 to 1780 yung ano nun. Pero malay nyo, gawin nilang 4 pesos, o di ba? So, we really don't know. Yan. Kaya sabi ko, pag nakakita ko ng mga may comment na mahal siya, napapakamot ulo na lang ako kasi talagang hindi ko alam bakit. Yun yung gusto ko malaman kung bakit talaga nasabi na mahal siya, no? And another question doon is, kailan siya magiging mura? Diba? If let's say naging 9 pesos ba ito, mura na ba siya? If let's say naging 4 pesos na ba ito, mura na rin ba siya? If naging 70 cents, mura pa rin ba siya? Diba? So, yun eh. Sabi ko nga, mas marami akong question kaysa sagot. Diba? Vicente, the difference ng SRO ng ACEN nung January, bullish ang market noon, whereas downward ang market ngayon. So, malaki ang chance na bumaba. I would actually agree, dun sa sinabi ni Vicente. Market sentiment kasi also plays a factor dito sa mga to. And this is also the reason why there are some announcement of IPOs na delay or hindi nagmaterialize last year, no? Kasi nga yung last year was more on the COVID pandemic. Market sentiment at that time was very low. Kaya there are some stocks na nagpaliban, no, ng kanilang IPO. Pero meron din namang mga naglakas loob and nabiyayaan din naman talaga tayo ng magandang movement doon sa mga yon. Kumbaga pati bayan ng sikmura eh. Pagka mga ganun. Yan. Okay. So ayan. So may namimigay ulit ng ano. Ay, naka. May namimigay ulit ng Bitcoin, guys. Hingan natin siya, baka meron, no? Again, doon sa mga bago pa lang, hindi po ako yan. Ano na lang.
pa-block na lang, no? I'll remove or I'll ban them again. I'll ban mamaya after ng stream natin. Okay? Yan. Sabi ni Jewy, ang cute ng pangalan. Just my opinion. I think the reason why ACEN went up despite SRO is because only shareholders of ACEN by X-Right state can avail of a bargain price. Yeah, that also makes a lot of sense, no? Kumbaga merong exclusivity kumbaga, no, on the X-Rights date. And kung titingnan naman talaga natin, 'di ba? Sobrang discounted, no. Pero ito lang din try to think about this one, no? Kasi when it was announced, nagkaroon talaga ng especially announcement and identification nung SRO price. Marami talagang nagkagusto doon sa ano na yun. Kasi nga ang laki ng discount. 'Di ba? It was trading at what? Around 6 pesos, tapos ang magiging SRO price mo nasa 270 lang, or tama ba, 270, 370. Basta mas maliit. So definitely yung interest level is talagang kumbaga mas marami, no? And as we have also seen during the during the X rights date, bumaba talaga yung presyo. 'Di ba? Yung opening niya was really low. Double digits na negative. Yun nga lang, again, dahil marami pa rin may gusto, intraday, na itaas pa rin nila yung presyo. For Sean, is MM a good buy? Sean, if you are looking for mga growth stocks na pang grocery, then yes. Okay? Kasi yun yung play ni MM eh. It's a growth stock na grocery. Take ko on CLI 123% stock div. Ito, I am 90% sure babagsak ang presyo nito on the as early as X date. X date meron na, tapos payment date may babagsak din. Why? Kasi it's stock dividend eh. Normal yun for stock dividend, especially kung ganito kalaki. Diba? 123%, almost doubled. So makakita tayo ng napakalaking breakdown nung presyo. Sa parang green candle agad si ACEN sa Lunes. Gaganda ng mga bid. Sana di magbago isip. Okay. yeah. Yun nga lang, syempre 2 days pa, no, para makapag-isip yung mga nag-bid if they would like to cancel it. Sabi ni Jerome, sabi ni Nikki Franco, Abacus Research, might dip further to 6,100. Q3 is the expected start of rebound. Nag-base sila sa vaccination speed. Okay. That makes sense, no? That makes sense. Yeah. And actually doon sa mga, ito lang guys, ayun. Just a quick reminder, no? Doon sa mga, kung nag-aantay kayo or naghahanap kayo ng mga research, please always check your brokers, kasi most likely may mga sagot sila, no? Na even ako, doon lang din ako nagre-refer sa mga yon. Okay, mas marami silang alam kumpara sa anyone na nasa social media lang. Okay, just like myself. Okay? So, ayun. Take the opportunity na meron silang ganun. Okay? Sayang din eh. Kesa naman sa hindi gagamitin, di ba? Kumusta po mga crypto natin, Lods? Hold pa rin po ba kayo despite of negative news all around the country? Arya, yes. Ako sa akin, I have always been holding my crypto since it was at the 6,000 level. So, yung pagbaba niya ngayon, medyo wala lang. Ang cute, ganun lang sa akin, no? But then that's me, dahil mababa yung aking average. For some, sa ngayon kasi ang nakikita ko dito is that sure, there is this negative news or negative sentiment over the crypto market. However, I have seen the same sentiment kasi way back in 2017. Diba? So if that already happened in 2017 and yet lumipad pa rin yung mga cryptos netong 2021, so what do you think will happen in the next 4 years?
Diba? I'm not saying nalilipad pa rin ang mga cryptos pero at least that is the history and that is where I am looking at. Again, this is not a recommendation para bumili ng crypto, no. I'm just trying to explain or express yung opinion ko why I still think that crypto has a good future. No? Maybe not at the near term dahil medyo nagbabagsakan, pero we also have to think na baka naman kailangan lang din mag-take profit ng ibang cryptos. Di ba? Okay, sige. It's already 8:45 no. Gusto kong magsimula tayo ng mas mahaba pa doon sa stock reviews natin no. So I'll have to quickly check kung meron mga specific na questions dito. Sabi ni Cesar, "Hi sir, mayroon ba financial statement po si Monde? That could be a best way to gauge the price of their IPO." Yes, definitely. Oo. Yung financial statement, yun yung isa sa magiging basis, no? And also, we have to take into consideration that any pricing na gagawin ng IPO, like for example ni Monde Nissin, will be based on, kumbaga, i-reference pa rin nila ito doon sa financial records nila from the previous years. So, yeah. Oo. No. Yun nga lang kasi, ito lang remember that financial statement doesn't give you a clear picture of its valuation. Hindi yun makikita on the financial statement. Ang ibibigay lang ng financial statement sa'yo is kung magkano ang kinita niya, kung magkano ang loss, kung magkano ang asset, liability, and all that. Pero the valuation, the value of the entire company, hindi mo yun makikita. No? And dito pumapasok yung mga analysts. No? Especially yung mga financial analysts, no? Sila kasi yung merong technical know-how on how to evaluate a certain company and can provide ang tawag ito, an academic understanding and explanation ng isang valuation ng isang company. Okay? Esprit, may limit po ba share pag FOO? Yes, meron pa rin naman. No? Kasi ang limit nun is kung magkano yung magiging offer shares nila. Just like IPOs. No? I'm not sure kung yun yung ibig mo sabihin, Esprit. Baka may iba pa. Normally, malalaman mo kung mura or mahal yung isang stock through book value per share. Meaning how much yung net worth ng company over the number of outstanding shares. Doon mo pwede compare yung market price. Pwede, possible yung ganong approach area, no? Pero ito lang, no? Hindi lahat ng company valuable or magagamit mo ang book value per share. No? Kasi book value per share, you are only considering the asset Hindi man only, no? Pero I mean, you are putting more value doon sa asset base nila. Okay? Siguro this will be valuable kung halimbawang yung sector ng isang stock is property, no? Kasi sa property mo kukunin yung yung kumbaga leasing space, 'di ba? Ilang condo yung nabili, kumbaga nasa property, no? So, yun, very applicable itong book value. Pero on other services, kung services ang pag-uusapan, medyo iba, no? Kasi let me give you an example. Si Globe, diba? Globe and PLDT. Ang value nila is actually not on the asset. Of course, may value ang asset, no? Pero ang ibig ko sabihin is that yung actual value nila is not because of their asset base. It's because of output nila in terms of network coverage. So, yun, network coverage. How can you put a value on that? Ang hirap, di ba? So, ayun. Kaya kahit ako sabi ko, wala, suko ako at saka malaki ang saludo ko dun sa mga financial analyst kasi they can put a value on literally anything, no? Na the company owns, future growth, yan, lahat yan. Yan. Ano pa ba? Teka hanap pa ako. Sabi ni Alvin, pass po ako kay Monde, mas mura po bili ko sa suking tindahan ko. Grabe naman yung pag-compare mo sa sa stock price at saka sa Grabe ka. Okay.
Sabi ni AJ, APX 17,000 stock dividend nung 2015 or 17%, hindi ko alam. Hindi ko na maalala tong kay APX na to. Pero ang laki nung kung 17,000. Market sentiment analysis. Wow. Medyo malaki kasi ang market sentiment, no? Kasi dito na maglalaro yung macroeconomics natin. And I'll be honest with you, hindi naman ako ganun kagaling. Hindi ako ganun kagaling sa macroeconomics, no? Kasi ang daming marami yan. GDP mo, you have to compare your GDP to other countries, tapos inflows ng foreign investments. Basta madami. Before, when I was still on training, I thought na napakadali lang ng macro kasi kumbaga titingnan mo lang naman yung macro, anong overall sentiment, di ba? And then nung napag-aralan ko siya, sabi ko, oh shoots, I have a lot of things to really study about. Kasi nga, pag isipin mo pa yung effect ng international trades, i-take into consideration mo pa yung credit rating ng Pilipinas, yung tawag ito, yung interest rate sa BSP, basta sobrang dami, no? So ayun. Kaya medyo mahirap. Sabi ni Rudy, 6.87 average ko, hold pa kay ACEN. Okay. Peter, sorry, no, pero hindi ko kayang sagutin yung tanong mo. Kasi, well, number one, hindi ko alam kung ano talagang plano mo. And number two, hindi ko alam yung capital size mo. Marami masyadong factor, Peter. Kaya nahihirapan ako sagutin yung mga ganito, no? As much as I'd like, pero wala. For Randy, maganda nascent prospect for their corn growth. Actually, corn lang yung nakikita kong maganda ang prospect, no? For Monde Nissin, the rest medyo hindi na ako happy about them. 2018, ganyan din nangyari sa crypto, yeah. Diba? Was it 2017, 2018, no? Where umabot tayo ng 20,000 ang Bitcoin, tapos nalaglag siya from 20,000 all the way to 3,000. So, ang laki, di ba? Mangyayari ba ulit kayo niyan? Let's say from 50,000, babalik ng 20,000? Only time will tell. Ayan. I think yun na lang muna sa ngayon, no? Kasi we have... sige, last na lang. Okay. I think okay na muna yun. Sige, yun lang muna ngayon, guys, in terms of the questions, no? So, we will move ahead with, naman ngayon, stock request na tayo. Okay? So, now, please, you can start commenting yung stock request ninyo sa baba. Tapos, yun yung pag-uusapan natin. Okay? Ayan. Para at least makarami tayo on the stock request. I'll try to make it quick para mas makarami tayo, no? Kasi I plan to complete this or at least matapos natin yung stock kwentuhan natin by around 9:30 PM. And so sige, just post it sa baba, no? Inom lang muna ako. Sinong gustong itugbogo? Makain pa ako dito. Teka lang, sige lang, post nyo lang, guys, ha. Magbabalat lang ako ng nag-boil kasi ako ng itugpog, medyo marami-rami pa to. Saglit lang, ha. Ayan. Okay, so I'm back, no? Nakapagbalat ako ng isang itlog pugo. So, okay. Saan ako? So, let me check here. Ay, mataas na pala. Saan ba ako nag-stop?
mga around 854, 854, 853. Okay, sige. So, unahin ko muna tong kay kay Meg. Naka-setup na ba tayo? Ayusin ko lang siya ha. Magsasort ako dito kay Prince. So, ayan. Okay. Sabi ni Prince, Meg. Okay. So, for Meg, kanina, ano nangyari sa kanya? Ay, tuloy-tuloy pa rin yung kay Meg. Masakit to. No? Kasi yung next ko na dito is nahulog na talaga siya. Shoots. 3 pesos tapos 285. Yun yung mga next succeeding ko for Meg. And kita naman natin, sobrang bearish na niya. No? And actually, I would expect this to a lot of the property sector, no, na magkakaroon ng bullish sentiment. Kasi nga, because of COVID pa din. Okay? So, if I have Meg, I look for opportunity to sell. Ibig ko sabihin doon, looking for opportunity to sell is maghahanap ako ng green candle and doon ako magbebenta. Okay? Kasi, again, very bearish. Okay? Ngayon, kung wala naman akong hawak na Meg, then mag-aabang ako. No? Hintayin ko tong 3 pesos. Antay ako ng bounce dito, tapos doon ako pwedeng bumili. No? Tapos, again, target ko will be 344 kung sakasakali. For Ronwell naman, ABA. Yan. For ABA, ito ang range ko sa kanya is between 110 hanggang 160. And right now, trading at 113, nasa malapit na siya dun sa support. Okay? So kung meron akong hawak na ABA, I'll hold. I'll set my cut loss at 110. Kung wala naman akong hawak na ABA, I think it is still a good buying area to watch out. 110 hanggang 120, no? So, ayun. And then, always, on any position, dapat laging merong cut loss. No? So, kung halimbawa papasok ako kay ABA at 113 or kung magkano man ang abutin niyo on Monday, no, then I'll make sure that I have my cut loss set at 110. Ganun yung gagawin ko. Next, ACEN. So, ayun, everyone is always or still anticipating doon sa magiging final pricing ng kanilang FOO announcement. And in my books or at least in my notes, it will happen April 26, which is nga sa Lunes. No? So we could be hearing more about that either on Monday or on Tuesday. Okay. Ngayon, at its current level, ang range ko sa kanya is between 520 hanggang 942. So, medyo may kalakihan siya, but then that's totally okay. Now, pagdating dito sa pressure niya at 705, siguro kung ganito pa rin naman, yun nga lang medyo na bumagsak na rin kasi itong MA50 line eh. Pero I think pwede pa siya, no? Sige. For this one, I can hold muna for the meantime. Hold ko siya and then I'll set my cut loss at 660. 660 yung magiging cut loss level ko sa kanya. Kung wala akong hawak na ACEN, then abang-abang na lang siguro by next week, no? Kung ano yung magiging final pricing and doon na lang mag-base kung magkano magiging final pricing niya. Kung mag-buy or mag-sell. Okay? Next, for IN, tapos si ACEN, so GMA7 naman. GMA7, ito nag-fill in the gap, no? After the after the ex-date ng kanilang dividend announcement, nakita natin bumagsak yung presyo ni GMA7 and it just filled in that gap, no? Asan yung gap na yon? Etong part na to, no? So the gap was between here hanggang here. And that's why nakita natin tong formation niya dito. Okay? So, kung meron akong hawak na GMA7, then most likely my play will be for the election next year, no? And if ganun yung mangyari, then that means medium to long term. Diba? So, if that's the case again, then that's okay, totally fine.
Ngayon, kung wala naman akong hawak na GMA7, papasok pa lang ako, then siguro at the moment, I'll wait, no? Hintayin ko pa siya at 784, I'll wait sa mga around 750 something, no? Ito naman is for the short term, no? Okay. Next, Cesar, ano tong SOTK? hindi ko hindi ko alam. Pa-clarify. June, APL. Sige. For APL, eto, ano. Ang nagugustuhan ko kay APL is that nagsa-stabilize siya above the 0.2 na level, no. So range ko pala is 0.2 hanggang 29, 0.29, no. And as we have seen here, etong MA200 line, MA50 line, nagbibigay pa rin ng support doon sa stock. 'Di ba? So that's good to see kahit na nakikita natin na medyo nag-consolidate lang siya doon sa area na 'yan. Kung meron akong hawak na APL, I'll hold. I'll set my cut loss at 0.2. No? Kung wala naman akong hawak na APL, I'll be waiting for that bounce. No? Hintayin ko siya medyo bumaba ng konti, tapos bounce, and then doon ako bibili on the bounce. Tapos target ko again, 0.29. SECB. For SECB naman, lumapit talaga siya, no? Talagang tumungtong siya doon sa MA200 line. Okay? So, as I always say in terms of moving average, 200 is a very powerful and a very strong moving average, no? Regardless kung anong gagamitin niyo, it can be MA, SMA, EMA, 'yan. So, as long as the value is on the 200 level, then expect, no, na nagkakaroon talaga ng reversal doon sa area na 'yon. And I think that is what is happening here kay SECB, no? Sakto siya doon, eh. Okay? So, kung halimbawa meron akong hawak na SECB at the moment, siguro since nasa support na siya, I'll hold. Okay? And then I'll set my cut loss at ilan ba yung 5% nito? Around 106. No? 106, 107 level. So at least 5% lang. Okay? Ngayon, kung halimbawang meron naman ako, wala akong hawak na SECB, saan ako mag-aabang? Okay. Siguro mag-aabang ako at the 90 pesos. Usually I would go sana with this one. Yun nga lang kasi I still feel that itong 125 is a strong na resistance, eh. Kung halimbawang ipipilit ko itong 113, 112, 113 na to, I only have about 10% upside. Medyo maliit lang sa akin yun, no? So pag ganoon, I'll just wait. Hintayin ko na lang siya bumaba ng 90 kung aabutin pa siya doon, no? Ngayon, kung halimbawa mag-breakout, then okay lang din sa breakout, then that means the next target is 155 or 154. And that will be around 20% upside. So much better, no, yung odds on that part. Okay, ABA tapos na. VLL. ito, no, nag-aabang din ako ng news dito kung kailan yung magiging REIT announcement nila. Actually, nag-announce na sila na magkakaroon sila ng REIT, no? Pero hindi pa binibigay yung details kung kailan siya mangyayari and kung anong mga properties, kumbaga yung details nung REIT. So, hindi pa siya nangyayari. So, kay VLL naman, as we can see here, yan. As we can see here, puntog na siya doon sa 618 level. Diba? And wala. Bumabagsak na siya doon sa after niyang mauntog sa 618 level. And kanina at 366. Oh. Sige. So watch out na lang dito, ha. Kung meron akong VLL kasi, given na merong nagkakaroon ng reversal dito sa 3.65 level,
baka and sana, no, makumpleto yung reversal niya. Okay? Ngayon, kung wala naman akong hawak na VLL, I'll still waiting mode na yan for VLL, no? Either I'll wait pag bumaba yan ng 290 hanggang 3 pesos or mag-breakout siya sa 382. Yan. Next, Del Monte. Okay. Etong kay Del Monte, okay, kala ko all-time high. Recently nagkaroon siya ng movement, no, kasi maganda yung naging turnout ng kanilang earnings for 2020 kay Del Monte. And kung mapapansin natin sa kanya, ano yung nagiging malakas na support? Etong MA50. Di ba? Ilang beses yan, yun. Actually, dito pa nga lang kita natin yung kung paano niya sinoportahan yung kandila ng Del Monte, no? So kapag ganyan, ito na yung magiging base ko in terms of the support. Okay? So kung meron ako hawak na Del Monte, as of now, I'll hold. I'll set my cut loss dito sa 920. Actually hindi, baka as early as 930, no, 930. Doon pa lang. Kung wala naman akong hawak na Del Monte, ayun, yun yung mag-aantay ako, no. Hintayin ko siya at around 9 peso level. Tapos doon ako mag-aabang. Okay. Apa ba? Next is PA. For PA, kita naman natin nun, supporting pa rin itong 2 pesos sa kanya. So, despite the fact na nagkaroon siya ng dalawang red candle, I still think within the support area pa rin naman itong si PA, no? Between 2 pesos hanggang 220. Final target ko sa kanya will be at around 320. Cornelio, TKC. Cornelio, TKC kasi is a low value stock, no? So as I always say here, I don't or hindi ako marunong bumasa ng mga low value stocks like TKC kasi hindi ko pa rin talaga fully tested itong swing trading setups ko sa low value stock. For James, DMC at saka dito. So for DMC, ayan. Oh, nice. Okay. So tambay itong si DMC. Tambay siya kasi ang range ko is between 520 hanggang 615. So tumatambay siya ngayon nasa around 5.30 level. If meron akong hawak na DMC, I'll hold. Okay? And then I'll set my my cut loss level at 520. Tapos kung wala naman akong hawak na DMC, then I think maganda pa rin yung positioning niya. So most likely buying area ko is between 520 hanggang 540 level. Okay? So ayan. Kay dito naman ano rin to medyo tambay din to, nananahimik Ayan. So right now kanina nag-close siya at 10.20 pero ang range ko sa kanya is between 8.50 hanggang 11.40. Okay? So, kung meron akong hawak na dito at the moment, I look for opportunity to sell. No? Tapos kung wala naman akong hawak na dito, then I'll wait. Antayin ko bumaba siya ng around 8.45. Mag-bounce siya doon and then doon ako bibili. Or again, wait for the breakout. Tapos magiging next target ko is 14.85. June, bakit may ADA tsaka wag muna, wala tayong crypto muna, ha? Magugulo tayo niyan Alvin, joke lang po yung kay Monde, kidding aside, pass talaga ako mabigat and given ang products nila in mas mataas. Walang problema. I know naman, you're just kidding. So, walang kaso yun, Alvin. You don't have to, to explain. No? Walang problema. Poi and Sai. Uy, si Davin. Ano nangyari sa Trustnet? Nag-hold ba?
Okay. Yun lang. Nahulog na nga pala talaga siya, no? There was a time wherein medyo nagkaroon siya ng promise, no, dito sa around nung lumipad siya above 3 pesos. Pero mukhang hindi rin niya kayang i-sustain, no? The reason for that na nakikita ko is that eto na siguro just ano lang, kumbaga quick tip, no? Whenever you see na nagkakaroon ng consolidation doon sa isang presyo, doon lalong lumalakas yung puwersa ng MA200 at saka MA50. Okay? So, let me give you an example. Ito, DAVIN is a perfect example, no? So, DAVIN is doing a consolidation, no? Saan between 3 pesos hanggang 8 pesos. Ayun, mukha lang siyang malaki, no? Pero if you look at it on a broader time scale, consolidation siya, no? Isa sa pwede nating masilip in terms of indicator kung paano yung kung consolidation ba siya or hindi is MA200, no? Kapag nakikita natin yung MA200 na almost nagko-flat lang, then that is a safe na way to tell na nagko-consolidate yung isang stock. Okay? And right now, kung mapapansin natin dito, 'di ba? Nagtulong itong MA200 at saka MA50. Most likely, baka even yung MA20, medyo may mas volatile lang siya ng konti. Pero within the range pa rin itong dalawa na to. Diba? And ayun, once magsama-sama yung mga moving averages doon sa isang area, then you can take that as an quote-unquote assurance or added confidence na yung area na yon is a strong either support or resistance. No? Pero kay Da Vinci 3, kay DAVIN makikita natin siya as a resistance. Okay? So, yung mga pinagdadada ko kanina, ang ibig ko lang sana sabihin is that very strong yung bearish sentiment kay DAVIN. Okay? So, kung halimbawa meron akong hawak na DAVIN, at this level, nabasag na yung 308, nabasag na yung interest also, I'll look for opportunity to sell. No? Ngayon, kung meron akong hawak na kung wala akong hawak na DAVIN, anong gagawin ko? I'll look for other stocks na muna. And I'll try to stay away kay DAVIN for the meantime. No? Kailan ako pwedeng bumalik kay DAVIN? Siguro kapag lumaki yung agwat nitong dalawang to, MA50 tsaka MA200. No? And magstay put yung value niya at around 280 hanggang 310 level. No? Until mabasag yon, wala. Either sideways or downtrend pa rin ito. John Francis, tignan natin ACEN, TA without thinking of FOO. Okay, that's a good idea. Sige. Pero ano ko na si ACEN kanina, di ba? And I think na-mention ko na rin naman siya sa inyo. Yeah, I think applicable pa rin yung sinabi ko kanina about ACEN. For AMI, so pasilip ng MWIDE. For MWIDE, short term, bearish pa rin yung sentiment sa kanya. Okay, short term. Dahil meron itong anything kasi na merong kinalaman or merong linkage sa tourism industry is bearish. Okay? MWIDE has a airport operation katulad ng business ni Macro Asia. Ang hawak ni MWIDE is yung Cebu International Airport. Okay? So, I think yun yung magiging pinaka-downside or magiging major na contributor kung bakit pwedeng kung bakit nasa downward momentum itong si MWIDE at the moment, no? Okay. Now, on the technical side naman, MA200 is still looking up as a resistance doon kay MWIDE. Okay? So, ang range sa kanya is between 6 pesos hanggang 8 pesos. Okay? Now, dahil gitna siya ng range, so pag ganito, I'll hold. No? Hold lang ako sa kanya until ma-break yung 690.
690 yung aking magiging cut loss price, no? While target price ko pa rin is, of course, 8 pesos. Ayan. Ngayon, kung wala akong hawak na MWIDE, then titingnan ko, I'll observe kung anong gagawin niya rito sa MA15 na to. I-break ba niya, babasagin ba niya pababa, or magre-rebound siya doon. Okay? So, on the rebound or pag nag-bounce, doon lang ako pwedeng bumili. Pagka hindi, then antay pa ako. No? Saan? Next support ko na nakikita sa kanya is 660 followed by 6 pesos. Yan. Ano pa ba? RRHI. Ito, isa pa to. Mukhang lahat ng lahat ng groceries downtrend. 'Di ba? RRHI, si P-Gold, tsaka si MRSGI. Pero mas grabe tong kay RRHI. Ang lalim niya. Okay. So, for RRHI, given na naka-downtrend pa rin itong stock na to, kung meron akong hawak, I look for opportunity to sell. Kung wala naman, I'll wait. No? Kung wala, nakakita na tayo ng magandang bounce dito, after the 5.75 area. So siguro ganito, either I wait na mag-normalize, or hintayin ko siya bumaba pa, sa 46 pesos. For Peter, thoughts on 80 Atlas? Maganda yung naging movement ni Atlas, no? Kasi kung makikita natin dito, nag-breakout siya nung, kailan ba to? Wednesday? Diba? Tapos kahapon may pullback. Tapos kanina, dumikit na siya doon sa support. Or doon sa resistance dati na binreakoutan niya. So, once ma-breakout kasi yon, yung same resistance na yon, magiging support na siya. So, nagkaroon na ng, tawag ito, reversal of role na tinatawag. Nangyayari yung reversal of role kapag nabe-break yung specific line na yon. So, from support, magiging resistance, or from resistance, magiging support. Okay? So, now, etong kay Atlas, ang nagustuhan ko sa kanya is that yung 728, eto na kasi yung support niya. And kung mapapansin natin, doon siya nag-close kanina. Okay? So, kung halimbawa meron akong hawak na 80, I'll monitor on Monday. Pag si 80 nabasag, yung 728 nabasag, kumbaga nag-close siya below 728, then I'll cut it. Take profit kung profit. Kung halimbawa nasa top kayo, then cut. Okay? Ngayon, halimbawa, nag-hold siya tapos nagbigay pa ng green candle, then that means 728 nag-hold. So, yung green candle na yon, much better. Diba? So, that could be a sign of a potential reversal ulit. Yan. Next. For Vicente, MPI at saka TEL. Yan. For MPI, ang range ko is between 370 hanggang 417. So, kanina, nag-close at 4 pesos. So, parang medyo malapit na siya doon sa sa resistance ko, at 417. Saan ko kinuha yung 417 dito? Yan. Okay? Ngayon, kung halimbawa, meron akong hawak na MPI, of course, hold lang ako doon. Diba? And then, kung wala naman, I'll wait. No? Hintayin ko siya na medyo bumaba pa ng konti, 370. Sa 370. Okay? Pero for MPI kasi, maganda na yung ginagawa niya kasi kung mapapansin natin, yung MA200, nandoon na siya. Nakaposisyon na siya doon ng maayos. No? Ang hope ko lang dito is, hindi na siya mabasag. Next, TEL. For TEL naman, ayun, meron ng maganda yung movement ni TEL, no? Although bearish pa rin si TEL, ha. It's still on a downtrend.
Pero at least ang maganda sa kanya is yung movement niya recently, it's giving out a kumbaga higher lows, no? Excuse me. And kung mapapansin natin dito, above na siya ng 1,240 level, which is the 38.2 ng Fibo. Okay? So, kung meron akong hawak na tel, I'll hold. I'll set my cut loss at 1240, 1,240. No? Kung wala naman akong hawak na tel, then antay ako ng konti. Actually, yung kanina na candle, much better nga yun eh. Gusto ko yung gusto ko yung candle niya kanina, no? Tapos target ko pa rin will be 147. 1,475 or 1,476. Ayan. For GON, Ali at saka MBT. Okay, Ali, tingnan natin ha. Nagkaroon kasi ng malakas na or malaking cross trade kanina kay Ali, no? Pero still, kung mapapansin natin dito, yung sentiment or yung trend pa rin neto ni Ali is still on a downtrend. No? I'm just not entirely sure kung hanggang kailan at kung hanggang saan naabot itong si Ali, but based on its history, no? The next one na nakikita ko sa kanya is etong 30 pesos. Okay? After 30 pesos, 23 na yung kasunod. Okay? So, kung meron akong hawak na Ali sa 30 pesos, no? Yeah, alanganin talaga siya. So, for Ali on the near term, I look for opportunity to sell. Wait lang. Napansin ko lang to, no? Yung kanina kasi, it is a, block cross trade kasi yung kanina. Kaya kita natin yung volume na ganito kataas, no? Pero kung mapapansin natin, uptrend din yung kanyang volume. Except yung kanina ha, tinanggal ko muna yung kanina, no? Pero kung papansinin natin, 'di ba? Nagkakaroon ng volume divergence. 'Di ba? Okay. Kasi whenever we see a divergence, usually yun na yung nagiging signal for reversal. Okay? Kung kailan yung reversal, yun yung medyo, syempre, yun yung mahirap na antabayanan or na ma-identify. Pero, yung volume yung increasing volume na nakikita natin kay Ali, it is already a good sign, no? So, let me try to revert back to sa sinabi ko kanina. Kung meron akong hawak na Ali, siguro since malalim na din yung naging movement niya, I'll consider holding, no? Mag-hold ako. Pero I'll make sure to set my cut loss at 30 pesos. Pag nahulog pa ng 30 pesos yan, then regardless kung ano ang volume, I'll cut. Okay? So, ayan. Now, kung halimbawa meron naman wala akong hawak na Ali, to be honest, kung interesado, hindi lang ako masyado mahilig kasi sa properties, no? Pero if I am, kahit ganito na yung presyo, papatulang ko na siya. Magte-test buy na ako, no? In anticipation ng reversal. Kasi ganoon na rin naman eh. Ali is a good company for long term, no? So if I am after the long term investment, then definitely yung pagbagsak ng presyo niya, that should be more attractive to me. 'Di ba? So ayan. Okay. Sabi ni Cesar, Meg, is it considered false breakout and how to detect if it is not? Okay. Sa false breakout kasi, dito papasok yung ability mo to create your support and resistance. Okay? It's not just about the formation of the candle. No? Doon talaga siya mag-base sa support and resistance mo. So let me quickly check Meg ulit.
false breakout saan? Kasi hindi ko pa siya nakikita na nagbe-breakout. No, hindi ko pa siya nakikita na nagbe-breakout. Okay. So, Cesar, on your question, hindi pa. No? Kasi wala pang breakout na nangyayari. Let me give you another example. Yung kanina, 80. Yung napag-usapan natin kanina, 80. So, this is an example, no? Here we can see etong candle na to, breakout. This is a confirmed breakout. No? Kasi usually, confirmed breakout is sinusundan niya ng malakas na volume. And kung mapapansin natin dito, malakas yung volume niya dito. Diba? Okay. Now, how do we know if it is a false breakout or not? Usually, kapag ka false breakout yon, bilang ka ng 3 days, pag yung binrake niya na resistance, nabasag ulit. So, for example, kunwari lang, on Monday, makakita tayo ng red candle na ang pangit ng ayan. Red candle to ha. Red candle. Then, that means, etong part na to, this is already a false breakout. Usually, ang personal ko lang dyan is 3 candles. For some, isang candle lang. No? Pero for me kasi, given yung market natin right now, I would still give it about 3 candles. Yan. So, yun. That would be your indicator, or that is how you would detect, no, if if it's a false breakout kapag bumalik siya doon sa binbreakoutan mo. Okay. It's already 9:27 guys, no. So ano na muna tayo? Pili na lang muna ako ng mga specific questions ha, para at least gusto ko mag-focus doon sa part na 'yon. Kasi karamihan dito sa mga na-mention nyo ng mga stocks ay napag-usapan na natin. Ayan. Okay. Tapos na ay parang hindi pa si APL. Ay, oo, tapos na si APL, Regina. So, check na lang the recordings mamaya. Wala namang mga specific na tanong dito, no? Sige, so, okay lang yan. BSC. Parang hindi ko pa tapos si BSC. Ayan. So, for BSC, no, ito very quickly lang kasi yung piso, nabasag na. Okay? Nabasag na siya. Actually, kahapon pa lang, nagkaroon na ng basag dito kay piso, no? Pero, usually, pag ako yon, given na medyo maliit lang yung volume, I wait for the next candle. And ito na nga yun. So, kita natin, wala. Bagsak pa rin talaga siya. No? So, kapag ganito, kung meron ako hawak na BSC, magti-take profit na ako. Or cut loss, kung alin man. Yun ay kung yun ay kung more than 5%, no. Pero ito lang din kasi for BSC, it has a history, no. Meron siyang history na kapag umaabot siya ng 0.95, nagre-reverse siya, no. Saan yung history na yon? Ito. Okay? So, you might want to take that into consideration as well. 0.95. Okay. And then siguro last na lang muna tayo guys. Pasensya na ha. Hanggang 9:30 lang po talaga tayo today eh. Hanap na lang ako ng medyo common dito. Kasi iba na pag-usapan na natin. Like for example, sina ACEN, sina GMA7, sina MEG. Okay. Ito may question lang. Sige. Before ako mag-last stock. So sabi ni Michael, Sir, MA po, ano po meron? Bakit nasa leaders siya? Okay. In terms of weekly gains. For MA kasi, ito ba yung, tama ba? Manila Mining to, di ba?
From Manila Mining kasi, I think yung pag-angat niya dito, no? Kasi okay, first of all, wala ako nakikitang catalyst kay MA. Okay? So yung pag-angat niya na yon, pag-angat niya dito, I am thinking na result pa rin ito nung kumbaga may natitirang sentiment, positive sentiment doon sa pag-approve ng or pag-resume ng mga mining. 'Di ba? Na-lift na yung suspension doon sa mga mining as of last week. Ayun. So I think yun yung reason kung bakit lumipad itong si Manila Mining, no. But then again, kung mapapansin natin this week, unti-unti na rin siyang nagda-die down, no. Yung sentiment na yun or yung news na yun. Okay. Sige, so last na lang, no. Sige, I'll go with PHES. Tanong kasi dito ni Charlene kung forming cup and handle na si PHES. Ayan. So, for PHES, yes, it is forming a cup and handle. Okay. And usually kasi sa isang cup and handle, ay, tuloy-tuloy pala siya. Okay. So, sa isang cup and handle kasi, ang maganda sa kanya is that it is a bullish pattern, no? Ang nagiging itsura niya is ganito. So, merong malalim na cup. Usually, it comes from a downtrend, which is, medyo malalim na rin yun. Okay, tapos mag-form ito ng cup. Tapos, upon reaching yung kanyang tip dito nung sa cup, makakita tayo ng short-term na pagbagsak ng presyo. And ito yun. Okay? So, I think yun yung pinaka-handle na niya. Ngayon, to survive a cup and handle or para maging successful yung cup and handle, we need to see a candle na kaya niyang i-break to. Okay? So, ayun. Again, cup and handles are usually bullish pattern or a bullish formation. So, ayan. Okay? Ayan. Okay guys, so hanggang dito lang po muna tayo, no? Pasensya na kung nabitin yung iba. Later on, I'll be posting yung timestamp. So, siguro kakain lang muna ako. Marami pa yung pugo ko dito. So, tutuloy ko lang muna to. No? And then, siguro balikan nyo lang siya siguro after mga 2 hours or may much better, tulog na muna tapos tomorrow nyo na balikan. Mamaya, I'll write the timestamp. Okay? So, yun lang muna guys. Maraming salamat for tuning in. Enjoy the weekend and good night. Bye-bye.